The judges, the chairman or the chairwoman of the board, please help me welcome our handumanan sa Sakaawi, Bagong Bayani, May Asin Pa, Boya, Ako Kalan, Radio, Voice Talent, our drama talent, and also an online personality. Kadumog na mo ni Ma'am Priscilla Raganas. Kanang mo ni siya ang apo ni Ma'am Priscilla Raganas. Put your hands together for Jamie Haga! Say hi sa ito ang mga kasama. Hello! Isang hello na po kabilan ko sa mabalik na ako hi. Mayroong hapon, si Sir Albert, nihanan siya dance, and then si Miss po nihanan siya. Sige, ako, ito na lang sa lumanan ako ang ito ang example. Okay, so ready na po. Okay. Maaari daw kaniyong tanan, masulong dito nila, labi na sa ating buko. Dito. Maaari daw kaniyong tanan, labi na yun sa ating mga sangkiti paminaw, yung programa Hantunganan sa Usang Tao. Tama ako sa pangalan dyan. Apan sa hindi ko kasugan sa pag-size ng mga akong pagtutulong sa aming pinagpapahan, maybe this time. Sweet yung mga taga-radio sa pagpapan sa nakatawa dyan. So once again, a round of applause for our Star Nutrient Star Mama Judges! Judge Albert, Judge Preciosa, and Judge Zaylee. Pakpak mga yan. Thank you so much. Judges.